Kumpiyansa si Governor Jose Chavez Alvarez na mananalo ang yes o mahahati ang Palawan sa tatlong probinsya. Ito ang kanyang naging sagot ng tanungin kaugnay sa mangyayaring plebisito sa Marso at 13. Eh, Sabado po yan, Pizza 13. Panalo na po yan. Kasi kailangan talaga natin napakalawak ng Palawan. Mali yung mga sinasabi ng ating mga detractors na hindi improve ang ekonomiya ng probinsya pag gumawa ng dalawa pang LGO. Hindi, ito hindi totoo yun. Para sa Save Palawan Movement, nakakabahala umano ang ganitong pahayag ng gobernador. Wala naman daw kasing inilabas sa survey ang Kapitolyo para patunayan ito. Kaya dapat umano ay magbantay ng gusto ang publiko sa mangyayaring plebisito. Kasing statement na panalong-panalo na anong batayan doon? ba diba, nag-survey ba sila? Sa survey nila, anong lumalabas? Sana malang kung survey yan gamit ng pera ng gobyerno at ako'y taxpayer, yes. ilabas natin. Dapat mabahala din tayo. Kasi mm -hmm. dapat on guard tayo kung anong mangyayari, di ba? Bakit sinasabi na panalong-panalo na eh. So, wala pong garantiya kahit kami, mm -hmm. uh, Ben. Okay. Hindi din masabi ng Juan palaw na panalo kami. I ang amin, mean, fair and square. Mm -hmm. uh, hopeful tayo, di ba? Hopeful tayo, pero wag po tayong maniwala na tapos na ang boxing. Mm -hmm. Hindi pa nangyayari yun, di ba? Samantala, Ikinatuwa naman ng Save Palawan Movement ang pagtanggal ng COMELEC sa suspended ng DepEd Palawan Superintendent na si Dr. Natividad Bayubay bilang maging miyembro ng Board of Canvassers sa mangyayaring plebisito sa Marso at 13. Ang Save Palawan Movement no na nagsulat uh, sa pupo ng 1 Palawan Supporters hmm. uh, nagpapasalamat kami sa Commission on Elections okay. na tumugon sila at hindi na magiging bahagi ng Provincial Board of Canvassers si ano ang suspend, suspended na DepEd Um, superintendent na Bayubay. Una na nilang pinetisyon si Bayubay dahil umanoy sa pagiging bayas at harapang pagsuporta sa paghati ng Palawan. Ben Ortega, Alpha News, Philippines.